Magandang umaga po sa ating lahat. Ang gagawin po nating ngayon ay ang marketing. Ang marketing po ay napakainam sa mga citrus. kaya po ng kalamansi. Ito po ay isa ring uri ng tinatawag nating asexual propagation po. Okay, sa likod ko po makita ninyo itong kalamansi. Ito kasi ang uh, gagawin nating i-market ngayon. So una sa lahat po ay kailangan Pumili po tayo ng isang magandang sanga, yung kalaki po ng lapis. Okay. So, pag natapos na na yan, ay kailangan po ninyong i-prune yung mga sanga-sanga rito para walang sagabal po. Ano po? Okay. So, pruning shear po ang kailangan natin dito. yan po, tinanggal natin yung ibang uh, sanga na nakasagabal sa pagmarkot po natin. Ang susunod po ay tanggalin po natin yung bark, yung branch na yan. Gamit po ang cutter. So, tinanggal ko po na yan. Tinanggal ko na rin pati yung uh, madulas na bahagi ng bark. Uh, branch po hanggang sa lumabas yung puting wood na kung saan dito tayo magmamakot po 1 inch lang po ang puputulin nyo dyan 1 inch lang po ano? okay so ready na po tayo sa mga iba po ay gumagamit sila ng bunot or coconut husk para po i-cover itong barkot. Ang isa naman po na ginagamit nila is yung moss po na dumikit sa mga semento. Ayan po. Ano po 'yan? Siranggalp po natin 'yan. Ayano. Ito po ang gamitin natin. Itong dalawang ito na ginagamit sa pagmamarkot po kasi ay parang ispans ang mga to it can hold water for many days po kahit hindi po natin nadidiligan yung markot natin it can hold for uh, water for many days po ayan o ayan po okay so sa so, ano po sa so, coconut husk ganito lang po ginagawa nila tinocover nila po nilang lang ganyan tapos tinatali na yan ano po okay ganyan po o oh. Napakasad napakadali pero siguraduhin ninyo na itong coconut has ay nakadikit po dito sa ginawan nating markot. At ang ginagawa nila, tinatanggal po nila ito. Itong matigas na bahagi ng ano po, ng bunot. Para kung talia mo ay madali lang siyang dubikit sa sanga na minarkot. Pero ang gagamitin po natin ngayon ay itong tinatawag nating plastic. ito po plastic po ang pang cover natin dyan bali ito na po sya binobidoble ko na ok so paano gagawin ganun lang po i cover lang po natin ito ng plastic talian at pakatapos ay lalagyan po ng moss ok ganito po yun gamit po ang twine yan po talihan po natin maraming labok dito <laughs> okay natalihan na natin yan Okay, ano ang susunod na gawin natin? Okay, lagyan na natin ng lagyan na natin ng moss. Ano po? Okay. So ito na po ang ilalagay natin. Itong moss, gaya lang sinabi ko, palang sponge yan. It can hold water for many days po. Ano? Kaya napakainan po ito na gawing uh, soil media po natin sa markot natin. Kapag ito ay uh, na-decay, naku, complete po ng nutrients po ito para sa ating markot. Ano po? Okay, maglagay tayo. Yan. Siguro mga dalawang dakot o tatlong dakot lang po ng moss ang gagamitin natin. medyo i-compact po natin ano okay kapag mas maraming moss na nailagay mas maganda po kasi mas maraming uh, uh soil media at mas maraming tubig na mahuhol nya mas mainam para po sa uh, ating markot Okay, tapos na po. Talian na po natin sa kabilang dulo. gamit pa rin po ang twine Okay, ayun na po yung ginawa nating markot po. At para po ito ay talagang hindi mahuhulog itong moss dito talian din natin ng sa gitna po Okay, kalian na po natin ano. <laughs> yan lang. Kanya lang po 'yan. Oh, yan. Okay. Tapos na po. Didiligan na lang natin yan. At syempre, kapag nadiligan, ay maglagay din tayo ng aeration para po itong uh, tubig ay dadaloy pa po. Hindi mag waterlog sa loob po nito. Ano? Tusok-tusokin lang po natin sa ibaba ng plastic po. tama na po tama na po yan sa so, pagkatapos yan po syempre diligan na natin ano po dito kayo magdidilig dito i-open nyo lang dito yung kwan uh, yan po kayo magdidilig yan po oh yan nakikita nyo magdidilig lang po kayo dyan and after few months po after few months tutubo na po yung ugat dito sa loob ng plastic makikita nyo rito ang ugat po kapag tumubo na po o di kaya sa loob buksan nyo ito makita niyo okay yan o gaya ng sinabi ko po dilig diligan nyo lang yan after a few months okay tumubo na yan putulin na natin dito at itanim na natin okay ano po magandang itanim sa tapas o. kasi gaya ng sinabi ko itong uh, kalamansi po tuloy tuloy lang po yung pamumunga nito all year round po namumunga ito kalamansi. Kaya napakaganda po itong uh, i markot Lalong lalo pat ang kalamansi is very useful po sa kitchen po natin sa pagluluto natin, di pa? Di po ba? Okay? So yan po ang marketing na ginawa natin ngayon sa araw na ito. So napaka-easy po, napakadali po ang pagmarkot. Ganyan lang po ang proseso. O ano pa ba ang kulang? Wala na. Ano po? Magmarkot kayo kahit madami. Markot, mas maganda pa, mas marami kayong itatanim. Papakita ko ngayon itong uh, ano, itong mga kalamansi ka, kalamansi namin dito. Bago 'yan, gusto kong magpasalamat po sa panonood ninyo. Please, please subscribe to my channel po from the embryotic po. Puro mga ano po 'yan, mga video-video lang po pagtatanim, ganyan po. Okay? At sa mga buhay-buhay po sa probinsya. Ano po? Okay, mara maraming salamat po. Ngayon, ipapakita ko na yung mga halaman namin dito na kalamansi po. Okay? Yan. Dami o. Oh. Dami. Daming bunga. Yan o. Oh. Daming bunga. Hmm. Dami bunga oh. At sa tutok, oh. dami talagang bunga oh. yeah hmm. ayan dami yung ayan na yung minarkot natin oh. ayan na po yung minarkot natin ayan po oh. okay dami yung bunga itong kalamansi hmm. sayang lang hindi na ubos Oh, ayan, oh, dami oh, pag sa baba. ito namang isa na to hey, hey, hey. walang ganong bunga okay yan dami bunga nito oh pati sa baba oh hmm. dami pati itong isang ton ang dami bunga oh ayan. pati sa baba ang ng bunga oh ayan dami oh oh yan. Maraming okay. okay po. Babay po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.